Welcome nga pala dito sa ating Ka-Brothers Pares, ang pinakamasarap na pares sa buong mundo. Punta na kayo dito. Ha? First bite. Thank you, Lord. Andito tayo ngayon sa Ka-Brothers Pares para subukan ang kanilang nagtrending na Pares Overload. Nung nagpunta kami, nasa Sapalibutan pa sila, pero this week, lilipat na sila sa Pandan Angeles City. Orderin mo yung kain na Stairway to Heaven. Stairway to Heaven. Po. Yaman. Manyaman niya. Magpaalam na ko baka rin pamilyayo bayo niya kanan. Ito yung pampalasa nila na nachismis dati na dugo raw yung nilalagay nila. Pero actually hindi. It's a mix of soy sauce and the spices na ginagamit niya. Ano masasabi mo sa mga nagsasabing ang yabang mo daw? Sa totoong buhay, di talaga tayo mayabang. So, niyayabang ko lang talaga yung negosyo natin. Kasi kung ikaw, negosyante ka, hindi ka proud sa ginagawa mo, ibig sabihin, wala kang bilib sa binibenta mo. Balot, Yes. may chicharong bulaklak, lechong kawali, taba, at bone marrow. Meron din silang beef pares. Doon sa mga ayaw sa Stairway to Heaven. Pero ako na dumayo, syempre, Ito yung todo Stairway na. to Heaven na. Oo. Kaya may star anise din no, nalalasahan. Star Yes. anise, garlicky. Kasi yung mga Kapampangan talaga kayo, kilala kayo sa mga na masasarap magluto no. So pati pala street food. Dati medyo reklamo ko rin yan na parang magaling daw tayong magluto ba't konti yung street food natin. So yan, recently medyo dumadami na. Hopefully mas dumami pa. Gusto ko magkaroon kami dito ng parang ugbo. Ay, dadayuhin yun. Yung parang ugbo tondo yung feels, pero yung Kapampangan specialty. Sana magkaroon tayo ng ganun. Ayun ang soon. bahala ni Ka-Brother dyan. Okay. Pinibigyan ko kayo ng responsibilidad Ikaw sa si Ka-Brother magtayo kayo ng ugbo dito para maya Oo, tayo. gagawa tayong ano. Ayun. And si Ka-Brother, alam naman natin yan, talagang food ang content niya, talagang magaling magluto yan. Hindi naman siya napahiya. Dinner sa kanyang pares. Sakto na sa panlasa ko to. Na ano na lang, chili oil na lang talaga yun. Yun no. Wait, kailangan ko ma-experience yan. Hindi na ako magpapaalam kay Mrs. na kung pwedeng kain doon kasi nakikita ko na kagad siya. Umihiling. Humihindi. Naramdaman ko agad sa utak. Saka ano talaga yung broth, yung ingredients, Apo. even yung kanin. Nice. Doon ako may rason para bumalik ako ng Pampanga. Hindi lang sisig. Ito pa, Ka-Brother Pares. So thank you for what you do sa Pampanga. Kayo ni Ka-Brother talagang ang laking bagay na talagang, although yung Kapampangan food naman, sikat na naman talaga yan. Pero syempre, mas pinapasikan nyo pa. Apo, Ayan. we need representation. Congrats and good luck.